been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. And now we're back here in Uganda, and of course, kasama pa rin natin si Miss Jana. Ayan, kamusta naman yung experience mo during Miss Earth Philippines? Yeah, alam mo, sobrang saya din talaga nung experience kasi syempre, kumbaga first time ko talagang makasali sa isang national pageant na kasing laki ng Miss Philippines Earth. So, marami din akong nakilala at marami akong natutunan, tsaka marami akong nagawa na hindi ko pa nagagawa dati. So, talagang definitely fun and worthwhile yung pagsali ko sa Miss Philippines Earth. Tsaka ang daming mga Dami. Yeah, sobra. Talagang sa 47, lahat halos 47 candidates. Parang ang lahat gaganda. ng mga maganda dito sa Pilipinas nandun. Oo. Tapos may mga iba lang na parang half-half. ganun. Yeah, maraming mga half-blooded na ano, parang mixed ang kanilang mga ano. Ikaw din naman, di ba, mixed? Yeah, Diba? Mixed din si Miss Jana. Mixed, yes. Half Filipino, half Filipina. Diba? So, Charot lang. medyo, Yes. ano, Kasi baka babaeng maging bakla bakla. na din. Oo, babaeng bakla naman Okay. talaga. Sister eh. Half lalaki, half babae. Oo. So, nalaman namin na na nagagaya mo raw yung mga ibang kasamahan mo sa pageant. So, yung kagaya yung mga pananalita nila, may mga nagagaya ka din. Yes. Ay, kung Miss Jana, Oo, naging impersonator ka. kailangan ganun. Dapat may sample. Okay ba? sample natin. Pag in-upload nyo ito at nakita nila, Hindi kawawa. okay lang. Hindi okay lang naman. Hindi, tsaka nagagaya for daw. fun, katuwaan. Nagagaya daw ni Miss Jana yung ibang pananalita ng mga co-candidates niya. So, paano ba yan, Miss Jana? Mga co-candidates, kapag napanood nyo ito, huwag kayo magagalit sa akin. Oo, hindi. Eto, si Miss Makati, okay. Kasi ano, ang ganda ng alon ng boses niya. Okay, sige. Ano ba ito? Abigail Ray, 20, Makati City. Wow! Ayun pa, yung iba pa. Parang may ganun siya. Parang Kari! may high and low yung rising intonation. Si Miss Ifugao. Si Miss Ifugs. Ifugs ang Ifugs. tawag na sa kanya. O, Basta si Miss Ifugs. Kabugaw, Kabugs. O, Miss Katarman, Katarms. O, ganun. Wow. Yun Ikaw, yung shortcut na. Miss Ilos, mga ganun. Hindi, Miss She. Ilo. Bantay pa rin ako. Miss Bantay. Yes. Oh, Miss Bantay pa rin Mountain. ako. Miss Mountain. Si Miss Ifugao, I'll be Faith Ballet, 20 from the province of Ifugao. Kung magkahiwalay, Ifugao. Ifugao. Talagang may ganun. Pag ikaw naman, paano naman yung sayo noon? Bansay! Mga ganun. Bansay! Bantay. Hindi, Bantay, paano yung sa'yo? bata. Hindi. Siyempre, ano lang, normal din. Christina Jana Siraga noon, 25, Bantay, Ilocos Sur. Wow! Ilocos Iba Sur. nga, Ilocos Sino Sur. po na nga lagi? Oo, Marami pa. Bantay, Actually, bata, sino pa ba? 160. Tama na yun. Tama na yun. Hindi, meron pa. Marami pa kaya lang nayan ako Okay na. gaya. Iba naman yung gayahin niya. Okay. May mga nagagaya ka doon ng mga ibang Singers. comedian singers. Yung mga, Yes. iniiba-iba mo yung mga lines ng pagkanta. Parang si Ate Yeah. Gay. O parang sa Ate Gay, yung parang Yes. sa ano. Oo. Oo, nagsisegue. Oo, nagsisegue ka. Paano ba? May mga alam ka din ba na gano'n? Marami din. Meron akong mga sariling gawang Gawa. segue. Kasi si Ate Gay kasi ngayon, sobrang sikat niya bilang, Dahil doon. oo, Dahil magaling siyang mag-segue. ng songs. So, ano din, pero even before that, marami na rin. Kasi, pansin ko, marami ng mga kanta ngayon na halos magkakatunog na pwede mo na talagang i-segue. Yung iba hindi nakakatawa, yung iba naman talaga nakakatawa rin. Paano sa'yo? Paano sa'yo? Yung akin, college ko pa ito nagawa eh. Oo. So, ito. Yung parang yung high school, may nagawa ka na ba nung high school? Wala pa, Syempre. syempre. Wala pa College kasi, nga siya mabait pa ako nag-start. nung high school. Mabait pa nung ano? Mabait pa ako noon. Oo. Ito, yung kanta ni Lea Salonga na bakit labis kitang mahal. Ano bang nakita ng puso kong ito sa'yo kapag ika'y kasama? Anong ligaya ko sinta? Bakit ako ngayon hey mo? Biglang Asies, no? Wow! Ang ganda! Ano pa ba? Ano pa? Oo. Meron pa yung so I go. Whitney Houston tayo. R.I.P. But I know I'll think of you every step of the way. And I am not afraid to
Pero Parang medley. medley lang. Ang galing. Diba? Ang galing. Pero, ganon. pero hindi lang ganon. May mga nagagaya rin siya ng mga divas. Hindi lang parang yung naging nagsisegue, parang yung mga sina Jaya, Sharon Cuneta, at Shasha. Cruz. Kasi Kaya mo talaga. Isa sa pinaka-paborito ko na gaganon is si Kay Brosas. Oh, yes. Ang Gumagaya, ang galing ang gumagaya. dami niyang ginagawa. At meron din tayong version ng ganon dito sa Ilocos. Si Miss Ito, si Miss Jana. Jana. Alam mo, hindi ko nakalain na talent pala yung pero dati kasi ang hilig ko talagang gayahin. Sige. Pag umuwi kami from tapings na pampalipas oras, talaga kanta-kanta lang. Paano naman yung parang si Miss Jaya? Jaya. Paano? Jaya. Hindi, Jano. Yes, yan, Jaya. Maraming nagsasabi ng Pwede din. awit ko daw. Baka- Jaya and baka Jaya alam sa niya. version. Hindi ko lang alam kung Jaya kaya, White Hindi ko version. alam kung kaya ko pang mabigyan ng justice at magawa ngayon. Kasi medyo matagal na ako walang practice. Jaya. Okay na, mag-practice ka na ngayon. Yan. Ang galing. Nagmahal. Wow, diba? Next, Pero pa, wala si pa. Donna Cruz. Donna Cruz. Hindi. Paulit-ulit na. Terzo Cruz. Hindi ko actually kabisado yung lyrics doon, so ano na lang. Habang may buhay. Wow, diba? Habang may buhay. Donna Cruz, kapatid niya, Sheryl Cruz. Hello, push. Ikaw ang true love ko. Wow, si Tom Cruise. Tom Cruise. Tom Tom Cruise. Cruise. Yung kumanta si Tom Cruise eh. Kasi ganun naman, Speaking of diva, Jasha. Zaja. Ulitin Zaja natin siya. Saturna. Di ba ako'y tao lang? Wow! Kapag ha? Ano to? Suriin. May gano'n. May ganun tama. Yes. Yung pang- Ate Guy naman yun. si Sharon naman. Kaya mo. Sharon. Hindi, Casey. Yeah, Sharon. Pwede din. Where's the good and goodbye? It means you're not anymore. I can see Huwag puro hangin. Wala hangin kasi siya, no? Wala nang hangin bukas. Yeah, marami pang mga Vina Morales, mga ganun. Armida Sipion Reyna, may mga ganun pang drama. Nakakaloka. Super Makaloka talented talaga. yan, Super. Jana. Hindi, mahilig lang talaga akong Manggaya. manggaya. Yes, so mga ganun lang. Pero nakakatuwa naman, no? Ang ganda-ganda. Ang ganda pa ng boses niya kasi. Hindi siguro akalain ng mga tao Oo, na hindi ginagawa kaya ko. mo. Oo, pero ay nakikita niya. Dito lang yan sa Iloganda. Yes! Puro oo. sa ano, puro First time sa- ko lang talaga Oo. ano. So may kapiloko. May ilalabas yung mga ganun, may ilalabas yung mga hidden talent. So may kapiloko, serious na yung mga... Mga kalokohan. Ano naman yung pinagkakabalan? Mga ganun lang talaga si Miss Janet. Pero ito talaga all out, tumatawa-tawa siya. At balita namin, mahilig ka daw magkwento after shoot. Yung parang kinikwento mo yung isang pamilya kayo noon na biglang na mayaman tapos biglang naging mahirap. Oo, I got it na. Yes. Oo. Wala lang. Ay, awan ko. Kasi talagang ganito talaga ako kung ano ang kabaliwan talaga. Craziness, baliwag, bulakan din ang lola mo. Mahilig talaga akong gumawa-gawa ng mga ganyan. Yung tipong siguro pwede nang gawing isang buong sitcom. Yung mga pinaggagawa namin. Kasi yung mga cameramen, mga editor, sila direct, biglang gumagawa ako ng kwento na kunyari, kakain na kami, tapos maya mga pamilya Saranggola effect, pamilya Saragosa, parang Mahilig gano'n. lumipad. May mga characters akong ginawa. Nandiyan si Mommy LV, na nanggaling mismo sa Louis Vuitton na bag. Kasi nga mayaman sila dati. Naging mahirap at ang kanyang asawa si Hermes. O, diba? Bongga. Si Bag na Hermes bag. at si LV. O, Mommy LV para Pinay na Pinoy. Si Mommy LV at si Tatay Hermes. So may mga anak siya, lahat ng mga staff, sina Jassy, sina Kuya Zed, mga anak ko, bigla naman ding sumabay sila. Yes, inay. Yung mga tipong gano'n, na tipong, mahirap na lang tayo ngayon. Magtipid kayo ng pagkain. Paghati-hatian natin ng kung ano na dito sa plato. Yung mga tinapa, effect na pagkain. Kung ano-ano lang, kasi random. Random talaga yung kwento na nabuo. Tapos, tinawanan na nila kung siguro kung na-capture lang yung moment na yon, mas nakakatawa pa kasi talagang sobrang random, di ba? Mas nakakatawa yung mga bagay na bigla na lang Oo, na. yung Oo, mga plano. ganon. Oo, ganda yun. Yun. Pwede na actually siyang gawing isang segment ng gag. Oo, pwede. Oo. Pwede. Pwede Pwede rin yun. talaga. Je, kausapin mo yung about sa love life. Love life. Oo. Hindi. Hindi. Narinig Diba? ko. Love life na nga, di ba? Oo nga. Oo. Ayun, kumusta na yung Sige. love life mo? Okay naman. May love life. Ba't ganun yung Parang ako lang yung parang ganun, ano? parang ako lang yung walang love life. Ito may love life. Ah, siya may love life. Oo, bakit ikaw. kasi? Sabi ni Roxy, walang love life. Ano ba? Bumunod tayo dito ano, kung sino pwede mo maging boyfriend for tonight. Pwede. Kasi feeling ko maraming Marami. naman. Yes, mali mo si Jassy. Ayan. Tinanong natin si Miss Jana kung kumusta ang love life. Sabi niya, Okay.
Oo, parang kinikilig pa rin Kilig siya. her. Kilig. Parang high school lang. Parang high school lang, PBB teens. Oo. At least kinikilig ka. Oo. Ako nga hindi na ako kinikilig ngayon. Pag Balita humingi nga. lang ako pag ako kinikilig. Doon ka na lang kinikilig. Doon na lang ako nakikilig. Natatandaan mo, nung kinuwento ko si ate dyan, nung nakikilig ako, nangingisay-ngisay ako sa... Oo, nangingisay-ngisay ka dahil sa kilig. Ayan. Ayun nga, ayun. Kumusta naman? Sino? Pwedeng malaman kung sino. Pwedeng ibigan sa tao. Talaga nga. Ibubulong ko na lang sa inyo. Tayo-tayo na. Sige, bulong mo kay Jet, tapos bulong Hindi, mo sa ganun mo na akin. lang. Hindi, mas diba? maganda yung bulong Yes, muna para mas hindi. para sa blind item. Siyempre, proud naman siya. Hindi naman nalingid sa kaalaman ng Oo, ng maraming mga tao. Si Alton Borja, siya yung boyfriend ko ngayon. Kung hot na boyfriend mo na dating dati siya. Yeah. Where she? Yeah, my siya diba, God. balita ko parang naging ex-boyfriend mo siya. Baka may Naging issue oh my ah. God. Baka may issue kay Kuya Alton. Oo, Diba? may issue. Oo, pinasa mo na lang sa akin. Lahat na mga boyfriend Thank you niyo ha. pa. Alam mo, sobrang na-appreciate ko na finally nag-let go ka na at tinanggap mo ng katotohanan Of course. na siya ay para sa akin. At after ko, course. kay Mer. Ay, barbecue lang. Barbecue lang, Basta tuhog! pa, tuhog. tuhog, tuguhin mo lahat, parang ganun. Tuhugin mo ako sa Ah, iwagan. parang knock-knock na yun, ng pero sa iyong knock-knock. pagmamahal. O, diba? Tuhog, ganun. Tuhog. Wow, ah. Ah, diba? Isa pa, mahilig ka doon sa relihiyosong mga lalaki. Ay, religyoso. Hindi. Hindi naman religyoso. Hindi narinig. Ano Religyoso, lang. religyoso Hindi, ta. gusto ko ng God feeling first. Lahat naman ata ng mga tao or mga babae gusto yung mga ganun yung mga boy. May, Pawisan ako. may mga sensitive side ng mga lalaki, di ba? Ikaw nga, Oo, gusto mo, ano, gusto gusto ko mo ng yung- ganun. Ayoko ng barumbado. Gusto niya barumbado. Gusto niya yung sinasaktan siya muna tapos sinasabi. Wag naman ganun. Ay, gusto yung mga rugged look na yung boy, that ganun, yung parang tip. Pero pag Pero mag-ano, babae. Kunento mo sa akin yung gusto ko, kuya, pabugbog ka, tapos pagkatapos ng bugbugin, tapos, sorry na babe, yung parang gano'n, no? Ay, Sinabi hindi mo ko yun. ganun. Gusto niyo yung mga parang sadista effect, yung parang hindi naman sa tinatali ka. dista, baka. Nilatali ka. Oo, tinatali ka, tapos pinapakain ka ng pedigree. Oo. Pwede yan, ako baboy. Baboy ba? Baboy ba yung kumakain ng pedigree? Pwede din. Di ba? Bakit kung kakainin ng baboy, bakit ba? Di ba? Aso yun. Pwede din naman ipakain. Pwede ko kayo pakain sa'yo. Sobrang saya dito, Ryan. Ang init na nga. Lahat, Nagpapawisan actually lahat ako. mga nag-guest natin dito, nagpawisan. Pinagpawisan. Pinagpawisan literal. Oo, literal na Oo, pinagpawisan. Oo, Yes. nagkaroon ng falls. Yes. Oo. Correct. At si Murphy din, pinagpapawisan. Oo, pinagpapawisan din sa ang say kasi natin dito. Ayan, Okay. at what age mo? What? Nabubulol kasi ako sa'yo. Titilit-tit, di ba? Ayun, at what Yeah. age ka parang gusto mo or you're planning to get married or settle down? Yes. Ano din, kasi 25 na ako ngayon. So, Bukas, siguro, pwede. bukas, pwede. Hindi, joke lang. Gusto ko din na siguro, baka before man lang mag-trend na, parang gano'n. Ayan, Kasi Kuya actually, Alton na, trend, before tas sobrang mag-30. trend, tas sobrang tanda na nun eh. Kasi din, may mga high-risk ages din for pregnancy. So, syempre, di ba, parang, i-consider mo din yun. At saka, hindi naman din, siguro kung kailan din financially stable at ready, at kung talagang spiritually ready na or emotionally ready ka na for that commitment, dun lang. So, siguro mga basta before 30. Yung ate ko before, mga 30 ata siya or before 30. Tapos yun, tama yung sinabi mo na high risk talaga yung pregnancy. Oo, medyo high Hanggang risk. dalawa na lang yung naging baby nila. Tapos basta yung last pa, si Megan dati parang may Komplikasyon ba? Or parang medyo nahirapan. Nahirapan siya ng bong. Ayan. Kuya Alton na before 30 daw. So, Ganon. dapat mga Oo. 26, gano'n, 25, 26 din. Before 30 naman kasi yun. Bitunin ulit natin ang ating mga viewers. Ayan, sa Ayan, pagbabalik of po course. ng Iloganda, marami pang gagawin si Miss Jan at marami pa kaming itatanong. Kaya huwag kayong aalis. Diyan lang po kayo magbabalik ang Iloganda! So they've been looking for, you're a superstar.